Meron tayong hotdog. Hotdog. ipakita na tagsa. So, ano tayong hotdog? Hotdog. Ano? Fries. Ano tayong fries? Sagdaya siya. At meron tayong shumai. Show my love. Yeah. Show my At love. longganisa. Longganisa. Ito po. At skinless. Skinless po. Skinless po. Fishball. Fishball po. At tempura. Or kikiam. So, meron tayong mga... Ikaw ko puno ni. Sorry. Oh, gutom na kayo. So, may gumawa din ako ng sauce ng kikiam or tempura or ano ba yan, fishball. Tsaka libreng sauce sa kapitbahay naman na nagtitinda ng barbecue. At sauce ng shumai libre. Libre. Yes, so let's start praying na niche. So, ano Chin? Sa day na si Chin. So guys, hayaan nyo na po si Chin kasi ganyan talaga siya. Sorry. Father, Son, the Holy Spirit. Thank you po Lord sa pagkain na nasa aming harapan. Sana po lahat ng tao may kinakain. Amen. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Let's eat now. So, hotdog is for Chin. So, Shoma is for Niche, her favorite. ham. So, uunahin kong titirahin ay ito. Walang kanin kasi ang dami na nito. Ning, no, to sunod. Alam, maslaks ako. Favorite ko talaga to, pork barbecue. So, titikman din natin to. Sarap ng sauce. Makapiright, ano ba? Naye! Nga, my favorite. Hulo. Doon na ka po. Mahugaw na. Hugaw na. Hala, magtuslop-tuslop pa. Uri ka, bataa ka. Sunso na. So, sarap guys ha. So, meron din kaming soft drinks dito pero mamaya namin iinumin or ipapakita kasi nandyan si Chinday. Alam nyo na, hangul yan o kuan ko. Yes. Hangul ka sis. Huh? Ala, naman ning. Halang Halang na. manding. Halang na. Sarap talaga ito yun. Sarap talaga Inaya guys. ha ang steak ha. Sa mga nagreklamo, mga meg, kung magmumuk, bang kami na maiipit ka ako kay Tito Ining at Ma'am Hitin, hindi po talaga. Sa palingin nyo na lang. Kasi ang liit lang ng Space ng kwarto namin eh. lalamig dito. Katugya ko na po. Ayaw, katulog ka na na. Gusto ko si Chin So wala na kaming ibang idea na imumukbang kaya ito na lang. Shout out kay Baby Baby Kaiser. Kaiser. Baby Kaiser. Hi baby. Mga ang tabi. Mga tabi. Okay. Happy lang na mo. Yat fu, yat ko, tangkang. So medyo madilim ngayon kasi Gabi hihina- na. Gabi na tsaka Tsaka kalubato ng ring light. Sunsuon yun eh. wala kayo sa nila. Sa ibang kuan, cellphone. Ilang? Ay, ay. Alalang mo ne. Wala doon ang kuan. Kami na rin. Ako. Mansaya gina. Magkawan na sa mibin ako eh. So, ang sarap talaga guys. So, longganisa. Lola ka na. So, shumai. Ganyan. Shumai na walay rice. Ganyan. Ganyan. Yes. Tuslog dari ba ka mo sa on yun na skin? Asa mo ka ba? Dili, gusto ko. Paoping papiingin. Okay.
Hmm. Ayay! Tutukan ko. Yeah. Ito sa pangag eh. Kumagkaon ko lang. So guys, napangag ba sa teenage, no? Napiskot na. Inibtan ako ng hilo. Huh? So guys, ay! Hi. So nila eh. So dito na naman tayo sa skinless. Nga nang gitawag mo siya skinless? What's your skin? Yeah! Hot dog. Everyday hot dog. Yes, ang sumber na. Idol. Ha, hotdog. Ha? How you like that? Ha, hotglass. Ha? Hamburger. Ha, hotcoke. Hoy! Hoy! Corny. Jin! Ito na magtubig ko siya magtuto. Sige, huwag nga ay kinuha ni kanina. Chu. Chu. Ah! Mo! Hmm. Mo! So, Dami. Oy! Ayaw ba? Hindi ito mauubos ni Tita Ineng at ni Chen at ni Mama at ni Ma'am Shitin. Ako lang makakaubos nito. Well. Kasi favorite ko ito lahat. Hmm. Ito ang palagi ko kinakain. Dahil dito nauubos ang pera ni Nick araw-araw. so fries tayo, no? Sausaw na naman. Jin ay, mugaw na kay ka. Hindi ko yung ano. Cute. Nana Papi Ineng. Gigi, kana na. Nana Papi Ineng. Kabe. Arabe, ang hanga, oh. Hala, dali na nga puti. Bom sa kalaba na. Pwede mo na ba? Ha? Pwede mo na ba? Dili. Basta ses na mapiingin ka. Dra. Malimot Surprise, ko surprise. maniting nga pangag na ko. Hmm. Maingkit na ko na. Sakit mo ayo. Kaya tagpuan sa sumay ba? Ha? Mapiingin ka. Kadi ko ginatambok. Bantog din na nambok ka mantong kasikag ka og tambok. Ikaw ang tuloy. Kagalan. So, ang sarap talaga, guys, no? Shumai. Show my rice. Show my rice. Shumay. Shumay. Ganahan ta ko islog ni si di halang ako. Nga. Hangman. Ala, alam di. Sini, murag di ari na di saw ni Sinay. Ha? Sumi sausaw dyan. Ang kuan. So, Alam nyo guys, si Nick ay napangag na. nga. Wala nang ipin dito. Kasi iningkit niya ang kuan. Gala. Siguro. So si Chin guys ay papacheck up namin bukas. Kuyok ako. Kanina sana kaso late na kami dumating. Yubi. Yes, nanirado si Doklo. Shoutout nga pala sa binilhan namin ng siomay, no? Si Dessa Palermo. Panyares. Ay! Chin! Ayay! Ang naman. Tidaw. Baka na. Ay, Diyos ko. Ano mo nila? Hindi ba ito? Okay.
kakain ako ng fries kasi... Ako din. Me too. Wala lagi gibutangan lagi og mayonnaise. Kubang busog na ako. Bash! Tata! Kakahugaw naman ang ting. Hello. Kasi magtagbaw-laba. So, hindi pa rin tapos ang kwarto namin na pinagawa. Kaya, hindi pa rin kami masyadong nakapag-vlog. Pati sa channel namin na Ining and Milling, wala pa kaming upload masyado kasi man, Kasi yun. busy Busy pa si kasi. Ining o welding. Kaya kauban niya na welding Pinakumo ka, nasakitan ano? ng mata. Ha? Wala ka? Ako po. Ano kaya? Daingon palagi ko lagi. Do, ako rin makahulog ane. Tanasa si Joy Mama Messi. Cook ba rin ba? Ala Joy. Cook or Sprite? As per. Sprite mo? So, i-flex mo ang Miss. straw. Daig pa ang straw kung sumipsip. Ano ba? Masugod! Nakay mo kuan. Ang straw na Ano kuna din mo ha? siya. Asa? Asa ba? Red. Nitch. Pink kay ni. Ang bingsing Di mo kuha na eh. Kuan na labi na. Mati man? Guba managod ang duha. Nindot giti ako. So, ito na po yung dinner namin. Pero si Chin at si Nitch kanina kumakain na. Kumakain na sila kanina ng dinner. Kami ni Ining, ito lang gusto namin kayo. Naku, si istorya niya. Yes. Yes guys, kasi Ito. Ambi, papi. So guys, dami pa namin sobra dito, no? So, Pero- Ako lagi nakahulog na guys. Pero huwag kayong mag-alala kasi ang dami namin sa bahay. Tayo lang kami kabuok guys. Huwag hindi ito kayong nasasayang. magtuo-tuo sa kanya. 10 kami lahat sa bahay. 12 na sa akin. Alam mo si Jade o si Dane. Oo. 12 kami dito sa bahay. So Kasi guys, nandito na si Dane at si Gaya. Yes. Shout out sa Rami at Dada nila. Yeah, hello. So guys, hindi na ako makatayo. Busog na ako. so busog na ako guys. Dami pa namin tira. Dali kita mula to. No? Bantay ka? So guys, nalato na ko guys. No, murag. Wala kising. Kung makaingon mo nga, wow, kalami. Pero kami, anig kamo ang nadre, magkaon mo, nga ni kadaghan, mawadaan mo. Gana. Si Uya, siya ganyan, disisig. Anak dia niya, wag yun na ko. Hatagan niya. Nabilin ba mo? Ano na kung hatag niya. So So guys, guys, hanggang so until Next. next vlog na lang, no? So guys, until next vlog na lang kasi guys. Kasi hindi. Hindi kaya. so thank you. So thank you for watching. Thank you so much for watching and don't Bye-bye. forget to Like, And share, comment, And and subscribe. subscribe. Bye. and hit, Hit the the notification notification Bell. bell. and And I thank you. Yay! Let's muna sa damit. Mana Chinoy? Ay! Nay. So, tapos na kami kumain. Bye-bye! Shoo! Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye, guys! Bye-bye, guys! Hanggang next vlog! Bye-bye, guys. Bye-bye! Please subscribe. Please like and subscribe! And sa among channel, Ining Inian and Miling. Miling. So, until next mukbang videos. So, next mukbang na mo basig ng lami po siguro. Lami na po siguro, no? Like, lami magyapon na siya, Lechon. pero makalato lang. Lechon. Lechon, Makadaot Pork na! lechon pork belly. Lechon kalami. pork belly. Baka naman. Mahal lang yun, no? Mahal lang, pero mo kakayanin. Baka naman ay mo sponsor. Sakit ng tiyan niya! Ah! Sakit kayo sa baby! Ang sakit ng Ano? tiyan! Ano sakit tiyan? Busog kayo. Tilawan ako skinless mo. Bye-bye! Bye-bye! Bye, babush! Di pa ganun.